One of the legal wives sa umaabot nga series sa GMA Telebabad nga magtuki sa kultura sa mga Muslim Maranao. Sa irang taon sa ang atong angay atangan sa maong series, kauban si Kapuso actress Andrea Torres. Maayong buntag, Ada, maupay nga aga at welcome sa programa. Maayong buntag! Thank you! Ada, when you woke up this morning, what was the first thing that you think of? Ako, unang-una ko talagang ginagawa, nagdadasal. Yun talaga. And then may journal kasi ako. So, naglilista ako ng mga things that I'm grateful for, tsaka goals. Lagi akong may top 3 na gusto kong ma-accomplish for the day. And Ada, I watched your vlog about Get to Know Me and you shared your morning skin routine. This time naman, we'd like to ask you if you could give us some tips naman on how to exercise while sitting down. Sa arms, pwede kayong dips. Makikita nyo yan sa internet na ginagamit nila yung chair para mag-dips. Maganda yan sa arms. Pwede rin mag-squat. Kasi ako, pag nagsa-squat ako, ini-imagine ko na umuupo ako sa upuan. So kung may upuan ka, upuan mo na. Imaginein mo na. Imbis sa i-imagine mo, upuan mo na. Kasi meron din namang tinatawag na exercise na box squat. Na yun, medyo dinidikit mo talaga sa parang ganito, upuan. So, pwede mo rin siyang gawin. This time naman, let's talk about your upcoming project, ang Legal Wives. Bigyan natin ng pasilip ang ating mga kapuso sa mga karakter nyo dito. So, let's play Who is Who. Very simple lang, Ada. I will give the character and tell us who do you think fits the description. Ayan, let's start. Sino ang pinakapalaban na legal wife? Si Amira, played by Alice Dixon. Sino naman ang sobrang magmahal na legal wife? Ako yan! Dayan! Sino ang mapag-ubaya na legal wife? Si Farah. Yun naman ang ginagampanan ni Bianca. At para sa iyo, Ada, sino talaga ang legal wife in your own opinion? Siyempre, ilalaban ko yung akin, si Dayan. Si Dayan ang legal wife. Ano pa ang mga aabangan namin dito sa bago niyong soap? At bakit mamahalin namin si Dayan? I think marami kasi makaka-relate kay Dayan eh. Kasi meron siyang side na parang martyr and then meron ding mga times na parang napupush siya. So may kita mo rin na lumalaban din eh. So, marami makaka-relate, I think, kasi nga, minsan gano'n, di ba, meron kang gustong isang bagay, pero hindi lahat tungkol sa bagay na yun naaayon sa gusto mo. While portraying Dayan, Ada, ano yung mga natutunan mo sa kultura ng mga Muslim na Maranao na nais mong ibahagi sa ating mga kapuso? Naku, very interesting po yung culture nila. Actually, yung isa po sa mga shinare sa akin dito is yung practice nila na nagkakaroon sila ng more than one wife. It's actually a selfless act. Tapos talagang grabe po yung respeto nila sa Quran, kay Allah. Talagang gusto nila lahat ng ginagawa nila, yung pleasing talaga kay Allah. Kaabang-abang talaga ito, Ada. Kaya naman, imbitahan mo na ang lahat, Andrea, na panoorin ang Legal Wives. Yes, mga kapuso, finally mapapanood nyo na po ang Legal Wives. Sa June na po yan. Actually, ngayon ko lang po nalaman, June 21. So, abangan nyo na po, i-mark nyo na yung mga calendars ninyo dahil I'm sure po ma-enjoy nyo tong soap na to at marami kayong matututunan dito. Congratulations, Ada, ha? And we look forward to watch Legal Wives. Daghang salamat! Thank you so much! We're very excited na mapanood ninyo to. Thank you, Ada! Thank you! Ingat kayo!